naka-automatic. Yan po. Pag nagbi-blink po yan, hindi na start. Yan. Yan, naka-isos. Start natin. Tingnan mo. Wala. Hindi naka-accessories po yan. Pipindutin po natin yung nasa ilalim. Kung yan, yan pipindutin yan, ipipress lang. Press natin. Naka-accessories po yan. Yan, nawala na. I-start na yan. I-start na yan. Tingnan mo. Wala nang blinker. Yan. I-start natin. Tingnan natin kung naka-neutral. I-start na yan. Tingnan mo. Ayun, oo. Nag-vibrate. Yan. Papatayin natin ha. Punta na yan natin ang makina. Pagpalayawan. Tapos pag nilak na, yan, ilalak natin. Biblink na yan. Yan, nakailaw na. Yan, biblink siya. Hindi na i-start. Yan problema. Sa module yan ng ano, ng remote. Nagloloko na. Kung emergency lang po, yan ang gagawin nyo. Ganyan pala yan. Ang discarte pala din yan. Yan mga ka-automac. Ang ginawa ko na lang dahil nagluloko na po yung module, binasted ko na po yung munang ano, yung wiring nito. Yan. Ito lang, pag na kayong puputol ng madaming wiring, ito lang tatanggalin nyo, dalawang connection lang. Yan. Para hindi na kayo mag ano, baka sabihin na kung ano-anong pinutol o ano man, wala, di may ano. At least nakita nyo kung anong ginawa. Wala ng connection na. Para ano, hindi kayo maabala, mahirap pag ano eh. Pero nagana naman ang mga central lock po nito pag mga naka-manual. Yan, gagana naman lahat yan. Nagana naman lahat yan dyan. Yan. Nagana naman yan. Okay. Important. Okay na po. Yan o. Yan. Okay na. Ha? Yan, okay na. Dito